Tara na magluto ng fish sarciado with tomato sauce. Narito ang mga ingredients. 1 cup diced tomatoes. Don't worry, sinukat ko po yan. 2 cloves garlic chopped. 1 medium-sized red onion chopped. 2 pieces medium-sized eggs well beaten. Salt. Pepper. 1/2 cup Italian tomato sauce, rice water or simpleng tubig, fried fish, sea bass, or tilapia, galunggong, dalagang bukid or bangus, at ito po ang procedure. Pwede pong gamitin ang pinagprituhang mantika. Sa case ko, pwede pa siyang gamitin kasi okay pa. Kung ayaw nyo naman po nito, pwede rin gumamit ng bagong mantika. Trinayin ko po ang mantika na aking pinagprituhan para hindi masama yung mga maliliit na peraso mula sa isda. Kung mainit na po ang mantika, ilagay ang sibuyas. Sunod ang bawang. At ang kamatis. Pagluto ng kamatis, idagdag ang tomato sauce. Naidagdag ko na ang tomato sauce at nakalimutan ko kunan ng video kaya papakita ko na lang yung scoop. At this point, babaan na po natin ang apoy para hindi masunog ang sauce. Focus ko po yung sauce. Kailangan ganito lang po ang pagkulo niya. Maliliit lang yung bubbles para hindi masunog yung sauce. Simmer for 2 more minutes. 2 minutes po of simmering the sauce. Lagay na natin itong sabaw na sinaing. Yung mga 1.5 cup. Tansya-tansya na lang. May anak ako, si Marcos gusto niya ng sabaw. So, 1 cup. 1.5 cup. Yan. Tapos, simmer mo lang ulit. Konting halo. Yan. Dagdagan ko pa. Then, salt. Depende po sa salt eh. Hindi ko masasabi sa inyo kung 1 teaspoon, 2 teaspoon ba yan. Depende sa salt na gamit ninyo. Like, kapag Himalayan or pink salt, hindi po masyadong maalat yan. So, tansya-tansya na lang pagdating sa salt. Ganun din sa pepper. Gusto ko laging maraming pepper. Pero since may bata ako, nalalasahan niya yung paminta. So, konti lang nilalagay ko. Then, yun, simmer ulit to for approximately 3 minutes. Yan. Papakuluan lang natin yung sabaw. Tapos ilalagay na yung isda. Kulo na, ayan. Okay. Kulo na, lagay ko ng isda. Okay, ayan. Depende po kung anong part ng isda gusto nyo ha. Dito, ito lang yung isda na meron ako. Bigay ng mga biyanan ko. Isasama ko yung ulo. Ay, nalaglag. Kasi masarap yung ulo. Sibas naman ito. Yan. Pakuluan pa para mas lalong lumasa yung magiging sauce niya. Nga po pala, ingat sa paglagay ng asin sa sabaw or sa sauce ninyo. Kasi, huwag yung kakalimutan na pag prinito nyo yung isda, may asin pa kayo na nilagay na pampalasa doon.
So, pag napaalat niyo yung isda, sasama yun sa sauce. So, careful kayo sa paglagay. Kung ayaw nyo naman na maalat yung pagkakaprito nyo, okay lang din nalagyan nyo. Depende sa inyo. Normal frying lang naman tayo sa isda. So, yun. Tapos, ito, pag nalagay na yung isda, pakuluan lang ulit. Simmer lang ng 3 more minutes. Okay, balikan natin. Ayan na siya after 3 minutes. Ang ganda-ganda ng sauce. Pulang-pula. May kamatis man. Pero sumasama na siya sa tomato sauce. Sarap. Yan. After 3 minutes, lagyan na natin yung egg. Well-beaten egg. Kalat nyo siya, konti-konti ng tulo, kasi hindi nyo mahahalo ng bongga ito. So, yung itlog nyo, ikalat nyo na. Sa pagkulo-kulo niya ng ganyan, naluluto ng itlog nyo. At hindi nyo na kailangang haluin ng bongga para hindi madurog yung fish. Yan. Okay. Tapos, using fork, yung ano nyo na sa itlog, pinangbati nyo sa itlog. Shake nyo ng konti. Pero mga sarsyado na yung itlog pag naluto, pino, maliliit. Meron naman malalaki. Kasi ganito nga po yun. Depende sa'yo kung gusto mong shake ng ganyan para pino or ganito yung pagkakaluto ng itlog. Kung hindi naman, magiging malalaki yan. Para ka may scrambled egg na slice at hinalo dyan. Okay. Tansyahin nyo kung tama na yung sauce sa ganitong stage. Pangit naman yung masabaw na sarsyado. Pero kung may anak kayo, may kiddos, at syempre mahirap pakainin ng dry food ang mga bata, nasa inyo na yun kung gusto nyo dagdagan. So, in this case, hindi ko na siya dadagdagan. Yan, okay na yan. Okay. Then, bigyan nyo na siya ng paminta. Oops. Yan. Yung salt, tama na rin kasi nakuha niya yung alat ng isda So, okay. Takpan lang natin. And, so, mga 2 more minutes pa ulit. Takpan natin. Balikan natin ng 2 minutes. Yan na po siya. Okay. Pwede na natin patayin. Yan. Na po ang finished product. Titignan nyo po ng malapitan. Ang sauce, napakaganda. Pulang-pula. At meron pa rin kayong makukuha mga kamatis. Yan. At ang itlog, ganyan siya. Pino. So, yan. Subukan nyo rin po at sana'y magustuhan ninyo at ng buong pamilya.